Ito po. Alamin, dito po tayo sa settings ng tubig. Ito, set. Tapos, hanapin po natin to. Hanapin po natin. Ito. Pag nakita na po natin yan, pindutin natin yung kapilate. Yan. Tapos, punta po tayo dito sa drop. Yan. Yan po ang sukat ng tubig ng kapilate. Pindutin natin po itong 2-in-1. Yan po makikita natin. Punta po tayo dito sa drop. Yan. Yan po ang sukat ng tubig sa 2-in-1 coffee. Tapos, punta po tayo sa black coffee. Ayan po, black coffee. Punta po tayo dito sa drop. Pindutin po natin to. Yan po, makikita natin yung sukat ng tubig ng black coffee. Kung gusto po natin babaan yung 7.1 na tubig, punta po tayo dito. Ito. Yan. Pindutin lang po natin yan. At bababa na po yung tubig niya. Yan. Yan po. Yan ang sukat ng tubig ng black coffee. At ito naman po yung sa 2-in-1 coffee. At ito naman po yung sa kapilate. Yan. Yan po yung mga sukat ng tubig. At para maibalik natin siya sa normal, kailangan natin pindutin ang ito yung set. Pindutin natin ang set at hanapin natin dito ang save. Save na word. Yan. Hanapin po natin yung save. Ayan po, oh. Save. Yan. Pindutin po natin to sa taas. Itong drop. Pindutin natin to sa taas ng drop. Yan. Yan po. Babalik na po yung sa ganyan. Ganyang ayos. Yan po yung sa tubig.